Wapen Kabalen, magandang araw mga kaakay. Nandito po tayo sa Barangay Fortuna, Florida Blanca, Pampanga at makakasama natin ang PhilHealth Boy ng bayan ng Florida Blanca, Rex RJ Laksamana. Hello po, magandang hapon po. Muli po, nandito na naman po ang aming pambansang konsyal, Jojo Bitog. Kasama po ang akay ni Sol Party List at dinadala po niya itong wheelchair para po dito sa Barangay Fortuna po, Florida Blanca. Sa kabaryo po namin, si Inang Remedios po, Orbista po. Na paano si Inang Remedios? 78 years old na po, may katandaan na po, konsyal. Kaya nag-request po sila ng wheelchair kasi hindi na po siya masyadong nakakalakad po. Ayun. At nagpapasalamat tayo sa 141 akay ni Sol Party List sa binigay niyang wheelchair kay Nanay Remedios. Oo po. Tara, hatid natin. Let's PhilHealth go. Boy. Tara po. Ay, wala na. Yang magkay. Oops. Opya! Hello po. Yan. Nung pakinis kang kay Aso. Hello po. Sabi po, alin po yung pambansang konsyal, Jojo Bitog. Kita kwarto na yan, tingnan eh. Adwalo. Siglad ko po. Consular Jojo Bitog po. Nay! Consular Jojo Bitog po. Kalaguyo po. Kalaguyo po. Ne? Hindi ko mililiwasan kayo ni wheelchair na. Nano po yung full name yun, Nay? Nang rebe. Nano po yung kompleto yung lagyo? Felicidad niya. O, ayun na Remedios siyang... Hindi din ng tang wheelchair. Ay! O, ayan. Wala ko ilalay. Di ka putol lang. Sorry po na, wala ko eh. Nano po yung full name yun? Remedios De Leon Orbista. Bisda, pasiniklod ko pa. Kailan ako pong banwa? 74. May ano kayo po, na paano po kayo na eh? Yung puso ko, at itang maopera ko sa bago kayong mata kong metong, kasi metong bulag na eh. Ining metong operandesa. Anyang kay konsyal, anyang ba't kung may CT scan kay metong mata, para limpa kay kitang dahalan pa uli kitang baleni nga na akong kain. Mukha kay kitang overpass. Bari chat 25 stairs ang kay. May pagal po. Pero dati na akong atimbaradong puso. Ngayon kitang pangapagal ko nga ito. Bawal po yung maglakad kaya kayo? So, hindi, ano po siya mga kaakay na bawal daw yung maglakad ng Tagalog siya. malayo po, no? So, may kondisyon na rin si nanay sa puso po, no? Bali yung ugat ng mga puso ko, bali barado ng lahat. Ayun. Yan yung pintig ng puso ko, 21 na lang daw sabi ni Dr. Kapati. 21 niya mo po, pipintig? Oh, pagdagan tayo po, gawan tayong 24. Kaya ako siya, sinabi ng Dr. Kapati, bawal yung Ayun po. maglakad ka. So, good news po, Nay. At yun na kayo po nga PhilHealth Boy Rex RJ Laksama. At kaya bemiya ing akay ni Sol Party List. Kaya bemila po na bibiyamiya ing libreng wheelchair kaya kayo. Para po gamit check and pam aldoldo yung pamibiyebye. Ayun po. Kaya salamat kay kayo, Konsyal RJ, Konsyal Jojo. Sana rubo. Pala na kayo ng ginawa. Sana rubo. Kayo ba? Kung takalayaso, papantaw. Opo. O, subukan ta na eh. Oh, okay. Yung nurse ta, yusan mo na eh. Yung nurse. Itambayo ko, kamag-anak nakakarang race kan pulo. Opo. Ikon dadong nga bitog, pisanin ni tambayo ko. Yabalo da kanita po. Opo, dakalya po ka mag-anak itatang ko. Huling minuna lang kayo po. Yung MG Vice President ka, bago na nakakanita ko kasi yan. Nurse ni ba yung wheelchair? Aray. Recipe niya!
Naipit mga kakay. Ano ito niya po seatbelt ni? Yan, medyo dandan. Ante. Mer, ayusan me. Pata masip yan pasibay ko yung mga RJ. Yan. Eh baling i-share me niyang manyipit kayo. Tek, sabi na pong mother ng Rex po yun eh. Pasensya na po dapat last year ya po kaya making busy yung artista. Kaya po ano. Subukan niyo na po. Banamarguan ako ni Normie. Yan. Yan. Pwede yung kapatid siya po yung mother. Kapatid. Ikay po pila na kung bano mother? 88 na. 88 ako po. Pero yung totoo na po niyan kalaguyo. Ay, Diyos. Opo. Kaya rin wala yung kahit. Po yung mother oh. Lahi ko pong malagune. Seatbelt ka pa na. Yan. Ay, Diyos ko, nakalugong salamat. Dala ko. Yan, nandang kami kitang alokang kahit. Ayan, ay nako po manandam ka niyan. Ayan ako, isama ni Rex. Yan. Ano bagya? Yan, kani ka. Against the light siya. Kaya may cortina. Cortina, yan. Yan, against the light pa. Siya, ito sulukit. O yan, aline. Tsaka, doon tayo sulok. Yun! Oh. Anong feeling mo kanyan, Nay? Natin ang bayang wheelchair. Masaya ako. Nagagaga mo. Yan, nalina kayo. So, ano pa po yung sabi yung, pasibay po na ano po yung sabi yung karing kaya BMI po niya po. Ay, nga sabi ko, sana, di na nakorbo sanang kalam niya nga pong ginawa. Ika yung milukluk ba, katadakal ko pasopan, karikalo pa ming mangailangan. Lalong-lalong na ikayo nga duwa, ini, pali, pamunakan kepong, kikantatang na, pati kagang bayo ko, maalo na ka man ba king bat. Opo. Sana ro swerte kayo. Adi kayong kayabe, may baking mayor. Opo. Okay. Po yung akay ni Sol, siyempre. Maria, pakikali na ako. Sa supo po sa alo kasi. Ayan. Balo na po ni Kaputol po. Nagay man. Yan naman kayo, ingoiter na. Sige po. Kaya rin na po nini pagsabihan da kayo po na po. May touch ko ata ang ito po mga kaakay, isa na naman po yung natulungan natin si nanay po. At nagpapasalamat ako sa aking partner kay Rex RJ Laksamana sa pagpunta namin dito at nakatulong tayo sa ating mga kababayan, isa sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Florida Blanca. So mihabi-abi tamo po misaup-saup para kay panyulong ning Balen Florida Blanca at ning Barangay Fortuna kaya din kay katamong kaluguran na PWDs ang pong senior citizen. Ako po kayong pambansang konsehal Jojo Bitog, magpasalamat kayong partner ko kang Rex RJ Laksamana. Magpasalamat kayong 141 akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat. Thank you. Salamat pa si Bayo. Okay. God bless kayo muna. Okay. Picture.